Welcome back to our channel. Una sa lahat, binabati ko nga pala yung mga nanay ngayon, mga mama, sa lahat ng mga mothers ngayon. Happy Mother's Day po sa lahat. At lalong lalo na sa aking pinakamamahal. Happy Mother's Day po sa lahat. Ngayong araw na to guys, nandito kami sa may sa Parque de Oeste, dito sa may Madrid. Dito natin makikita yung mga roses na galing pa ng mga iba't ibang bansa, mga variety ba ng mga roses. So guys, tara. Ito guys, napakaluwang dito guys. Ayan ang daming mga bumibisita ngayon dito kasi Mother's Day ngayon. Ang daming tao dito. Ito guys, yan. Galing pa ng France. Ayan itong area na to galing pa ng France. Yan. Ang ganda, nagbulaklak pagka niya. Bali itong area na to guys, bali galing pa ng mga France ito. Lahat yan galing ng France. Tsaka dito hanggang dito guys, ito France din yan. Ayan yan. Ito naman guys, sa may Aliman naman to. Ayan Germany. Yan. Saan yung ismay pa mo sa tari? Ang ganda ng bulaklak niya guys Germany. Tsaka ito rin guys sa may Germany din, Alemanya. Yan. Bali dalawang klase siya guys, white at saka red kanina yung pinakita namin. Ito France. Ang daming variety ng France dito guys. Ayan At saka ito naman guys, ang ganda ng kulay tignan natin kung anong variety nito. Sa may Belgica guys, Belgium. Ang ganda ng pagkakulay guys ayan Tsaka ito, sangkay na naman to. Abila. Dinamarca, Dinamarca, medalya de bronze. Sa may Denmark. Wow, ang ganda. At saka ito naman guys, Grand Britannia, sa may Great Britain guys, 1969. Ayan siya diba? Halos pare-pareho lang ang kulay guys, pero yung mga variety niya, mga iba't ibang bansa.
Ayan o. Dito naman tayo sa may white guys. Ano naman kayang variety nito? Ayan, sa may USA. No, di ba? Ayan siya guys, oh. White. Saka ito naman sa may katabi niya. Sa may France na naman. Ang daming variety ng France dito guys, oh. Ayan, no. May red at saka white kanina sa may France. Oh. Ganda ng kulay, ha. Mahangin lang siya guys, ha. Pasensya na. Oh, ito guys, oh. Aliman na naman. Oh, di ba? Pero depende sa taon, guys. Yan naman ano niya. Oh. Di ba? Punta naman tayo dun sa may kabila, guys. Ang daming mga pink dyan, oh. Ito guys, oh, ibang kulay na naman. Ito ay sa may Nueva Zealandia, New Zealand guys, 1978. Di ba? Ibang kulay na naman guys. Saka ito naman guys, yung sa may Holland naman siya, 1992. Ayan siya guys, oh. Matingkad yung pagkadilaw. Ayan. Ito naman guys, dilaw siya pero mas ano yung pagkadilaw niya, mas dark siya. Alemania, Germany, 1989. Tsaka ito guys, saan naman to? Germany ulit siya guys, 1977. Yan, oh. Sobrang dark naman yung pagka-red niya guys. Diba? Tsaka itong white, ano naman kayong variety nito? Isang bansa naman. Sa may Great Britain, 1924. Yan guys. Yun na yung pagka-white, ha. White din ito guys. Ayan. Anong variety kaya naman nito? Yan, oh, ang ganda ng pagka-white, oh. Puting-puti talaga. Saan naman to? Alemania, sa may Germany guys, 1991. Yan. Ang ganda ng pagka-white, oh. Yan.
Tsaka ito guys. Sa may Holland naman siya guys. Maliliit lang siya. Oh, ang lilit ng pagka flowers niya oh. Mapino ba? So guys, bali ito yung kabuuan ng ano sa may park. Ito siya. Hanggang doon sa may likod ko na yan. So guys, maraming salamat muli sa panonood. Sana nagustuhan nyo muli yung munti naming video. Sa muli, sa lahat ng mga mothers ngayon, Happy Mother's Day po sa lahat. So kita-kita sa susunod na video. Adios. Adios.